gawa tayo ng cough remedy natin dito, yung homemade. Kasi hindi siya nag-igis sa Lagundi Flemex. Gawa na lang natin ng, painumin natin ng ito, luya at saka may turmeric siya. Tapos lalagyan natin din ng honey. Yan, honey. Yung tama lang na tumamis siya. Bali dalawa itong na to gagawin natin. Yan. Honey siya ang lalagay natin. Tapos meron din siyang lemon. Ito ang lemon. Pigaan natin. Yan. Para masarap siya. So ito yung natin, yung sa para na rin to sa allergy. May ubo-ubo konti. Tsaka ako rin, para sa akin din, yung sa Sisi Special ko, siya, meron siyang meron siyang ubo. Tapos hindi naman siya bumubuti sa mga mga gamot-gamot na binibigay ko, mga cough, syrup, ganyan. Pabalik-balik. Kaya maganda na lang itong ganito. Parang cleansing na lang muna ang gagawin natin. Yan. Masarap na siya. Masarap siya pag may may honey kasi matamis. Tsaka para mainom niya. Yan, tag-isa kami. So, ito muna ang namin, iinumin namin sa umaga. Yan. Para medyo tayo. Nanunuot yung niya, yung kanyang anghang. So, ang nilagay ko po dyan ay ginger, luya, tapos turmeric. Pinakuluan ko siya. Medyo yung ginger, pinound ko ng kaunti. Para talagang maghanghang siya. Yan Tapos yung lemon. Yan. Lang ako ng kunting lemon. Nag-slice lang ako. Tapos honey. Yan ang para sa natin, mga ubo-ubo.